Sa nakarang video ay natapos tayo kung saan sila Chin Yan at Lin Zixiao ay nagtatalo kung sino sa kanila ang magbubuo ng pira-pirasong mapa nang biglang dumating si Hulong para makisali sa eksena. Dahil batid ni Hulong na maging siya ay hindi rerespetuhin ng hangal na si Lin Zixiao ay agad niyang pinalabas ang kanyang aura para sindakan ito. Nang maramdaman ni Chinyan at Chuyun ang aura na pinakawala ni Hulong ay labi silang namangha dito dahil bagamat isa pa lamang 10th layer body tempering realm si Hulong ay nagtataglay na ito ng lakas ng tan realm na siyang pinakamalakas sa kanilang lahat pagdating sa cultivation level. Matapos magpalabas ni Hulong ng kanyang aura ay agad siyang bumaba at kinumpronta ang hangal na si Lin Zixiao. Sinabi ni Hulong sa hangal na si Lin Zixiao na ibibigay ni Chinya ng isang piraso ng mapa para mahanap na nila ang lokasyon ng Blue Dragon Badge subalit sa mga oras na ito ay walang karapatan na atakihin nila Lin Zixiao si Chinya dahil kung magkataon na gawin nila iyon ay puwersahan na lamang niyang aagawin ang mapa sa kanila sabay lahat silang mga ulupong ay walang awa niyang pagpapaslangin. Sa iminungkahi ni Hulong ay mariing hindi pumayag sila Lin Zixiao sa simula dahil kasama sa kanilang plano ang paslangin si Yan subalit ng hinamon ni Hulong si Lin Zixiao sa isang labanan ay agad naman silang mga nagsipag atres at sumang-ayon na lamang sa gusto nito. Bagamat hindi bukal sa loob ni Lin Zixiao ay kinagat na lamang niya ang kanyang mga labi at nagtimpi ng kanyang galit sabay hiningi na ang mapakay Yan para masimulan na itong pagsamasamahin. Sa ipinakitang kaduwagan ni Lin si Xiao ay labis na natuwa si Hulong dahil wala pa itong pagbabago at takot na takot pa sa kanya. Maging si Qin Yan ay natuwa sa ginawa ni Hulong kaya naman hindi na siya tumutol sa nais itong mangyari dahil kahit sino naman ang makakuha sa kanila ng kompletong mapa ay pare-parehas din naman nilang malalaman ang eksaktong lokasyon nito. Nang magkasundo na silang tatlo sa kung anong gagawin sa mapa ay agad na ibinato ni Chinyan sa hangal na si Lin Zixiao ang piraso ng mapa na kanyang pagmamayari. Matapos makuha ni Lin Zixiao ang lahat ng piraso ng mapa ay agad niya itong pinagsama-sama para malaman na agad ang eksaktong lokasyon ng mga Blue Dragon Badge gayong ilang araw na lamang ang nalalabi at mataapos na rin ang Trial of Versatility. Habang ginagawa ni Lin Zixiao ang kanyang parte, ay tin team na nanaghihitay ang ibang mga disciple nang may biglang sumulpot na malaking liwanag sa kanilang harapan na nagmumula sa nabuong mapa. Maya-maya pa ang liwanag ay nagsimulang gumuhit ng isang imahe ng isang dragon at unti-unti itong nabubuo sa harapan nila. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang ang nabuo ang imahe ng Blue Dragon at tumapat ito sa isang lokasyon na makikita nila sa mapa kaya naman nalaman na nila na maaaring sa lugar na iyon matatagpuan ang natitira pang mga Blue Dragon Badge. Nang malaman ng lahat ang eksaktong lokasyon ng mga Blue Dragon Badge ay isa-isa agad silang mabilis na nagsikalasan at nagtungo doon para alamin kung totoo ba ang tinuturo ng mapa. Makalipas ang labin lima na mga minuto ng kanilang pagtahak sa lokasyon nito ay narating na rin nila ang isang lugar na punong-puno ng mga nagtataasan na mga punong kawayan at makikita na ang lahat ay agad na naging abala sa paghahanap ng Blue Dragon Badge. Si Chinya na hindi maganda ang pakiramdam sa lugar ay agad niyang ginamit ang abilidad ng kanyang mata at tiningnan mabuti ang kalagayan ng Bamboo Forest. Matapos tingnan ni Chinyan ang kalagayan ng bamboo forest ay nakakita siya ng kakaiba sa lugar na ito kaya naman pinigilan niya ang kanyang mga kasama na huminto muna sa paghahanap dahil masyadong delikado kung sila ay magpapatuloy. Maya-maya pa ang hangal na si Lin Zixiao na batid na ang nangyayaring kaganapan sa kadahilanang ng nasabihan na siya ni Mo Li ay nagsalita sabay sinabi kung ano ang nasa harapan nila Chinyan at iyon ay ang mind seducing ancient bamboo forest. Hindi rin nagtagal matapos banggitin ni Lin si Xiao kung ano ang nasa kanilang harapan ay lumabas mula rito ang isang nilalang at kinumpirma na ito nga ang Mind Seducing Ancient Bamboo Forest. Sa paglabas ng nilalang mula sa Mind Seducing Ancient Bamboo Forest ay labis na nabigla ang mga hangal dahil naramdaman din nila na nagtataglay ang nilalang ng lakas ng isang Martial Emperor Realm. Nang makita ng Martial Emperor Realm na tila ba kinabahan ang mga disciple na nakakita sa kanya ay agad siyang nagpakilala bilang si Shu Chen at siya ang pinadala ng limang elders para subukan ang mga bagong disciple. Dagdag pa niya na ang kanyang pagsubok ay ang magsisilbing batayan kung ilan ang makukuhang Blue Dragon Badge ng bawat isa sa kanila. Ang bida-bidang si Lin Zixiao ay agad na lumapit sa Martial Emperor at ipinakilala ang kanyang sarili kahit na hindi naman ito tinatanong nang marinig ng Marshal Emperor ang pangalan ni Lin Zixiao ay binigyan niya agad ito ng mga papuri dahil ibinilin sa kanya ng limang hangal na mga elders na bigyan si Lin Zixiao ng espesyal na atensyon gayong kinikilala nila itong super genius ng kanilang sect Matapos ang kahibangan ng dalawa ay nagpaliwanag na ang Martial Emperor patungkol sa Mind Seducing Ancient Bamboo Forest at sinabi na ang lugar na kanilang kinlalagyan ngayon ay may kakayahan na subukan ang kanilang mga determinasyon sa paglalakbay sa landas ng martial arts. Sinabi din ng Marshal Emperor na ang kailangan lamang gawin ng mga disciple ay ang makahakbang pasulong sa loob ng Mind Seducing Ancient Bamboo Forest hanggang sa maabot nila ang ikaisang libong hakbang nito dahil sa bawat layo ng hakbang na kanilang mararating ay may katumbas itong gantimpala lalong-lalo na ang ikaisang libong hakbang. Dagdag pa niya na ang magiging top 3 sa pinakamalayong na ihakbang ay makakatanggap ng isang Blue Dragon Badge, ang top 2 naman ay makakatanggap ng apat na Blue Dragon Badge at ang top 1 sa pinakamalayong mararating ay makakatanggap ng labing lima na Blue Dragon Badge. Bukod pa dyan ay mayroon ding karampatang gantimpala ang matatanggap ng kung sino mang mga disciple ang mapagtatagumpayang maabot ang ikaisang libong hakbang na wala pang nakakagawa sa lahat ng naging disciple ng Mystic Spirit Sect simula pa noon. Sa naging paliwanag ng Marshall Emperor ay nabuhayan ng sigla ang mga disciple dahil isa itong malaking pagkakataon para sa kanila na makipaglaban ng hindi nakikipagpatayan. Nakita ng hangal na martial emperor na tila ba naging kampante ang mga disciple kaya naman pinaalalahanan niya ang mga ito na ang mind seducing ancient bamboo forest ay bagamat walang magaganap na madugong labanan ay mayroon rin itong daladalang panganib lalong lalo na sa mga martial artist na hindi mataas ang kanilang mga martial will na maaring umantong sa pagsabog ng kanilang mga katawan. Ang mga masasayang mga mukha kanina ng mga disciple ay mabilis na napalitan ng labis na pangamba nang marinig ang babala ng Martial Emperor. Dahil tapos na ang mahabang paliwanagan ay tinanong na ng Martial Emperor kung sino sa kanila ang mauuna na susubok sa mind sedusang ancient bamboo forest subalit mukhang naduwag na ang mga disciple dahil nagsisimula na silang magturoan kung sino ba ang mauuna. Maya-maya pa habang ang lahat ay hindi makapagdesisyon kung sino ang mauna ay mayroon isang disciple ang nagpresinta at pumayag na siya na ang mauna. Ang nagpresintang disciple ay si Wang Hu at kilalang kilala ito sa mga bagong disciples sa kadahilan ng marami na itong napaslang na mga disciple bago pa man sila makarating sa mind si Dusang Ancient Bamboo Forest. Matapos ang sandaling paghahanda ni Wang Hu ay agad na rin siyang nagsimula at mabilis na nilakbay ang papasok sa Mind Seducing Ancient Bamboo Forest na punong-puno ng saya sa kanyang mukha na tila ba madali lamang sa kanya ito. Subalit ang kanyang pag-arangkada ay hindi na nagpatuloy pa nang marating niya ang ikadalawandaan na hakbang dahil hanggang dito na lamang ang kinayanan ng kanyang martial will at tuluyan na nga siyang hindi makapagpatuloy. Dahil batid ni Wang Hu na ito na ang kanyang limitasyon ay hindi na niya pinilit pa ang kanyang sarili at tinaggap na lamang ang kayang abutin ng kanyang kakayahan. Ang Marshal Emperor na nakita ang katapangan ni Wang Hu ay hindi pinalampas ang pagkakataon na bigyan ito ng gantimpala kaya naman hinagis niya ito ng isang daang piraso ng Tan pills na labis naman ipinagpapasalamat ni Wang Hu sa ginawa ng Martial Emperor na pagbibigay ng gantimpala kay Wang Hu kahit na mababa lamang ang nakuha nito ay naging daan para magkaroon ng lakas ang iba pang disciple kaya naman ang naduduwag nilang kalooban ay nakapagdesisyon ng sumubok na rin. Subalit sa kasamaang palad ang ilan sa mga sumunod na disciple na naakit lamang sa gantimpala ay agad na binawian ng buhay kahit pa kasi simula pa lamang nitong makapasok sa mind-seducing ancient bamboo forest at wala pang nagagawang isang hakbang sa nangyaring kaganapan kung saan ang isa sa mga disciple na sumunod kay Wang Hu ay sumabog sa kanilang harapan sa di malamang dahilan ay nagbigay ng matinding takot sa mga disciple na naisa ng sumunod. Nakita ng Martial Emperor na tila ba muling nakaramdam ng takot ang maraming mga disciple kaya naman ipinaliwanag niya na normal lamang itong nangyayari bawat taon lalong lalo na sa mga disciple na hindi ginagamit ang kanilang martial Will para umusad kundi nadedala lamang ng gantimpala na kanilang matatanggap. Nagpatuloy ang kompetisyon ng mga disciple at kagaya ng mga nauna ay may ilan pa rin mga hangal ang hindi nakakaunawa ng kanilang sitwasyon kaya naman paulit-ulit na nangyari ang pagsabog ng ilang mga disciple. Makalipas ang ilang sandali ay mayroon ng 58 na disciple ang sumubok subalit walo sa mga ito ay nagsapit ng kaparehas na kapalaran at sumabog matapos pasukin ang main sa si dusang Ancient Bamboo Forest. Dahil sa nangyaring maraming mga pagsabog ng mga Disciple ay hindi na sumubok pa ang ilan sa mga ito kaya naman ang natitira na lamang ay ang mga Top Genius na wala pang niisa ang sumubok. Ang hangal na si Xiao Yanhe He na kinikilalang Top 1 Genius sa mga bagong Disciple ay hindi na nakapagpigil pa at ninais ng mauna para ipagyabang sa lahat kung bakit siya kinikilalang Top 1 Genius sa mga bagong Disciple. Hindi na nagpatumpik trumpot pa si Xiao Yanhe at mabilis na tinahak ang landas pasulong at sa isang iglap ay narating na agad niya ang ikatatlundaan na hakbang na sinundan ng ikaapat na raan na hakbang subalit nang makarating na siya sa ikaapat na raan at limampu na hakbang ay makikita na nakakaramdam na ang hangal na si Xiao Yanhe ng hirap sa pag-usan. Ang mga nakakita ay masaya sa narating ni Xiao Yanhe at para sa kanila ay mataas na ito kung tutusin subalit iba naman ang pananaw ni Xiao Yanhe dahil para sa kanya ay hindi ito ang kanyang limitasyon kaya naman nilabas na niya ang kanyang martial spirit na isang 8th grade yellow rank green cauldron. Matapos ilabas ni Xiao Yanhe ang kanyang martial spirit ay muli na naman siyang bumulik sa pag-usad at narating ang ikaapat na raan at siyamnaput siyam na hakbang. Manghang-mangha ang mga disciple na nakakita sa naging resulta ni Xiao Yunhi dahil sa lahat ng mga naunang sumubok ay ito na ang pinakamataas. Dahil tapos na ang top one genius na si Xiao Yunhi ay sumunod na rin sa kanya ang mga kasamahan nitong mga hangal na sinadwan Muyang, Lu, Jin Hao, at Wang Chu na hindi man lang siya nalagpasan subalit magkakalapit naman ang mga naabot nilang mga hakbang. Sa ipinakita nilang kahusayan ay bumilib ang Martial Emperor kaya naman nakatanggap silang apat ng tigtatlundaang Sian Tan Pills bawat isa. Ang hangal na si Xiao Yanhe na kasalukuyang may pinakamataas na narating ay niyayabangan sila Chu Yun at Xiao Ling dahil nakakasigurado siya na hindi nito magagawang lagpasan sila dahil kagaya ng pinanigan nilang si Qin Yan ay pare-parehas naman silang mga basura. Si Hulong na hindi pa sinusubukan ng Mind Seducing Ancient Bamboo Forest ay sinita ang mga hangal na masyadong mayayabang dahil kung tutuusin ay wala naman itong dapat ipagmalaki gayong hindi man lang nila naabot ang kalahati ng Mind Seducing Ancient Bamboo Forest. Tumawa ng malakas si Hulong sa harapan nilang mga hangal sabay sinabing tigil-tigilan ang pagyayabang kung maging sunod sanudan lamang sila sa isang duwag na hangal na si Lin Zixiao. Sa sinabi ni Hulong ay hindi naman ito nagusutin ni Lin Zexiao kaya naman nang gagala iti niyang kinontra si Hulong dahil para sa kanya ay hindi mananalo si Hulong gayong hindi naman labanan ng pataasan ng cultivation level ang main si Dusang Ancient Bamboo Forest. Nang bitawan ni Lin Zixiao ang kanyang mga salita patungkol sa Mind Seducing Ancient Bamboo Forest ay naging oportunidad ito ni Hulong para hamunin siya sa isang labanan kung saan sabay silang papasok sa Mind Seducing Ancient Bamboo Forest para malaman kung sino ang may pinakamataas na martial will sa kanila. Si Lin Zixiao ay agad na pumayag sa nais mangyari ni Hulong dahil batid niyang lamang siya pagdating sa martial spirit na labis makakatulong sa kanya kapag nasa loob na sila ng Mind Seducing Ancient Bamboo Forest. Sa umiinit na tension sa pagitan ng dalawa ay nasa sabik ang mga disciple dahil nais din nilang malaman kung sino ang mananalo sa dalawang top genius ng kanilang sect na nagtataglay ng 9th grade yellow rank martial spirit. Ang martial emperor na naniniwalang mananalo si Lin Zixiao ay dinagdagan ng umiinit na tension at sinabi sa kanilang dalawa na ang mananalo ay makakatanggap ng isang libong siyang tanpil sa kanya kaya naman kailangan nilang galingan. Bago pa man nagsimula ang labanan ay nagkatitigan pa ang dalawa ng mata sa mata at makikita sa mukha ni Lin Zixiao kung gaano siya kakampiansado dahil batid niyang ang martial spirit ni Hulong ay malakas lamang sa madugong labanan subalit walang kakayanan na matulungan siya sa ganitong mga labanan. Hindi rin nagtagal at natuloy na nga ang kanilang labanan kung saan mabilis nila parehas tinahak ang landas ng pasulong at sa isang iglap ay narating agad nila ang ikapitundaan na hakbang na labis ikinamangha ng mga nakakita. Nagpatuloy ang kanilang pag-usad subalit nang umabot na sila sa ikawalundaan at limampu na hakbang ay sabay silang napahinto at hindi na kinakaya pa ang bigat ng pressure sa lugar kaya naman napilitan na silang ilabas parehas ang kanilang mga martial spirit. Matapos ilabas ang kanilang martial spirit ay nauna si Lin Zixiao sa pag-abante at naabot ang ikawalundaan at siyam naput siyam na hakbang subalit ng si Hulong na ang umabante ay hindi na niya nagawa pang kayanin ang pressure kahit panilabas na niya ang kanyang martial spirit at tuluyan hanggang napatalsik sa labanan samantala si Lin Zixiao ay matagumpay na narating ang ikasyam na raan na mga hakbang. Dahil nanalo si Lin Zixiao laban kay Hulong ay nakita niya itong pagkakataon para makabawi sa ilang ulit nitong pangmamaliit sa kanya kaya hindi na niya pinalampas pa ang pagkakataon at dineklera na siya talaga ang top genius sa kanilang mga bagong disciple ng Mystic Spirit Sect. Sa sinabi ni Lin Zixiao ay hindi naman na tumutol si Hulong dahil hindi kagaya ni Lin Zixiao ay marunog naman si Hulong tumanggap ng pagkatalo. Maya-maya pa ang hangal na Marshal Emperor ay nakisali na sa usapan at sumasang ayon sa sinabi ng hangal na si Lin Zixiao. Bukod pa dyan ay idineklara na rin niya si Lin Zixiao na ang top 1 sa main sedusang ancient bamboo forest at makakatanggap ng 15 blue dragon badge kahit pa hindi pa naman lahat ng mga disciple ay nakakasubok. Ang hangal na si Lin Zixiao ay nagpasalamat na sa kanyang hangal na kasabwat at kitang kita sa mukha ng dalawang hangal na kasama ito sa kanilang plano pati na rin ng mga hangal na elder. Habang ang lahat ay sumasang ayon sa nais mangyari ng dalawa ay hindi naman pumayag si Yan kaya naman sinigawan niya ang mga ito at sinabi na tigil-tigilan nila ang kanilang mga kahibangan dahil hindi pa tapos ang kompetisyon. Sa ginawang pagsigaw ni Chinian ay nabigla ang mga hangal dahil hindi nila inaasahan na magmamatapang itong kumontra sa harap ng isang Martial Emperor na kaya siyang paslangin sa isang kumpas lamang ng kamay. Lingid sa kanilang kaalaman ay walang paki si yan sa Marshall Emperor o kahit pa sa mga angal na elder ng kanilang sect at kahit magsama-sama pa silang magtungo sa mind sedusang ancient bamboo forest para pigilan ang kompetisyon ay hinding-hindi sila mananalo dahil batid niya na nasa paligid lamang ang misteryosong matanda. Sa pagtutol na ginawa ni Chinyan ay tuluyan nang ang lumabas ang tunay na kulay ng hangal na Marshall Emperor at muling tinanong si Chinyan kung tumututol ba talaga ito sa kanilang desisyon. Habang silang lahat ay naiinis kay Chin Yan ay kalmado lamang si Chin Yan na sumagot at sinabi sa hangal na Martial Emperor na bagamat pinadala siya ng mga hangal na elder para pangasiwahan ang kompetisyon ay wala naman siyang karapatan para baguhin ang patakaran ng kompetisyon dahil isa lamang siyang inner disciple kaya naman sa ayaw at sa gusto niya ay hindi parent sigurado na ang nanalo ay ang hangal nilang pangbata na si Lin Zixiao. Ang mga binitawang salita ni Qin Yan ay hindi nagawang kontrahin ng hangal na Marshal Emperor dahil lahat naman ng iyon ay totoo kaya naman nangigigil na lamang siya na napatahimik sa gilid habang kinikimkim ang galit na namumuo sa kanyang buong katawan dahil sa ginawang pangbabastos sa kanya ni Qin Yan. Bukod pa dyan ay batid ng Marshal Emperor na wala siyang karapatan na saktan si Qin Yan dahil labag iyon sa patakaran ng kanilang sekt at maaari siyang mahatulan ng matinding kaparusahan. Bagamat nagagalit ay pinilit parent ng hangal na Marshal Emperor na kumalma at tinanong si Chinian kung nais ba talaga nitong subukang kalabanan sila nang hindi iniisip ang maaari niyang sapitin pagkatapos nito. Sa tanong ng Marshal Emperor ay matapang na sumagot si Qin at sinabi na kailanman ay hindi nila siya masisindik kaya naman tigil-tigilan na nito ang pananakot sa kanya dahil buo ang desisyon ni Qin Yan na gawin kung anuman ang nais niyang gawin at hindi niya kailangan ng permiso ng kahit sinuman sa mga elder o sa kanya na inner disciple lamang. Dahil nakikita na ni Lin si Xiao na napapahiya na ang kanyang kasama sa harap ng maraming mga disciple ay binulungan na niya ito na payagan si Chinya na ituloy ang competition dahil wala naman na itong magiging laban sa kanya gayong batid nila parehas na hindi ganun kadali ang marating ang ikasyam na raan na hakbang. Sa huli ay walang nagawa ang hangal na Marshall Emperor at hinayaan na lamang na magpatuloy si Chinyan subalit lingid sa kanyang kaalaman na ito na ang pinakamali nilang desisyon na gagawin sa buo nilang buhay. Bagamat pinayagan na si Chinya na magpatuloy ay makikita Perrin sa mukha ng kanyang dalawang kasamahan ang labis na pag-aalala dahil malaking gulo na naman ang kanyang pinapasok lalong-lalong na kung hindi nito mahihigitan si Lin Zixiao. Habang ang lahat ay walang tiwala sa kakayahan ni Chin ay wala naman si Chin Yan ipinapakita na kahit katiting na pangamba dahil mataas ang tiwala niya sa kanyang sarili na siya ang mananalo rito. Si Qin ay hindi na nagpatumpik kampot pa at agad na sinimulan ang kanyang plano na ilampaso ang mga hangal na walang tiwala sa kanya at bakas na bakas sa kanyang mukha ang kompyansa na hindi nila makikita kahit kanino man. Sa unang paghakbang ni Qin Yan ay agad siyang nakarating sa ikatatlundaan na hakbang na labis ikinabigla ng lahat dahil halos lahat ng top genius ay nagsimula sa ikadalawandaan na hakbang. Maging si Xiao nakini na kinikilalang top 1 ay nakaramdam na agad ng pangamba dahil ilang hakbang na lamang ay malalagpasan na siya ni Qin Yan. Hindi rin ang tagal ay narating na ni Qin Yan ang ikatatlundaan at siyam naput siyam na mga hakbang subalit sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang itong huminto. Sa ginawang paghinto ni Qin Yan ay tila ba nabunutin ng tinak ang hangal na si Xiao at inakala na ito na ang limitasyon ni Qin Yan, kaya naman tinuwanan na lamang nila ito. Maging ang mga hangal na wala namang silbi sa kompetisyon ay nagsitawanan na rin na para bang isa ito sa kanilang mga kasiyahan. Maya-maya pa habang ang lahat ay inaakalang ito na ang limitasyon ni Chinyan ay bigla na lamang itong yumuko sabay pabirong sinabi sa harapan ng lahat na may pumasok na bato sa kanyang paa kaya siya napahinto. Matapos ang ginawang pang titrip ni Qin Yan sa mga hangal ay nagpatuloy na siya sa pag-usad at mabilis na narating ang ika na raan na hakbang kaya naman nalagpasan na niya ang layo na narating ni Xiao Yuanhei. Nang marating ni Qin Yan ang ika na raan na mga hakbang ay huminto muna siya sandali para asarin ang hangal na si Xiao Yan He at humingi dito ng paumanhin dahil hindi niya na nakarating na pala siya dito ng ganon ganun na lamang. Sa ginawa ni Qin Yan na pang aasar kay Xiao Yun He ay makikita na halos pumutok na ang mga ugat nito sa mukha sa sobrang galit at para maibsan ang kanyang kahihiyan ay sinabi na lamang niya na bago si Qin Yan magyabang ay higitan muna nito ang narating ni Lin Xiao. Dagdag pa ng iba na nakakasiguro sila na hindi man lang aabot si Qin Yan sa ikawalundaan na hakbang kaya naman malabo nitong maabot ang narating ni Lin Xiao. Nang marinig ni Chinya ng mga sinabi ng mga hangal ay muli na namang Amandar ang kanyang pagiging siraulo at agad na tinalon ng lokasyon kung nasaan ang ikawalundaan na mga hakbang na mabilis lang naman niyang narating. Muli sa pangalawang pagkakataon ay humingi na naman si Chinya ng paumanhin sa mga hangal dahil hindi na naman niya namalayan na malapit lang pala ang ikawalundaan na mga hakbang na inaakala ng lahat na mahirap abutin. Sa mga puntong ito ay kinakabahan na si Lin Zixiao dahil simula umpisa ay para lamang naglalakad si Yan at walang kinakaharap na problema sa pag-usan. Bukod kay Lin Zixiao ay nagsimula Noring na mag-usap-usap ang iba patungkol sa kung kaya ba talaga ni Qinyan na lampasan si Lin Zixiao kaya naman agad na kinontra ito ni Lin Zixiao sabay sinabi na ang mga susunod na hakbang ay hindi na ganun kadali kaya naman malabo ni Yan na siya'y matalo. Habang abala ang hangal na si Lin Zixiao sa pagpapaliwanag sa mga hangal ay may isang disciple na sumigaw at sinabi na si Chinyan ay nakarating na sa ikawalundaan at siyam na putsyam na mga hakbang kaya naman agad na napalingon ang hangal na si Lin Zixiao. Nang tingnan ni Lin Zixiao si Chinyan ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita dahil wala man lang bahid ng paghihirap sa mukha nito kahit pa hindi gumagamit si Chinyan ng kanyang martial spirit. Dahil nanganganib na ang posisyon ng hangal na si Lin Zixiao ay nagsimula na siyang magsisigaw para guluhin ang konsentrasyon ni Qin Yan subalit imbis na mawala si Qin Yan sa konsentrasyon ay mas lalo pa itong ginanahan na magpatuloy sa kadahilan ng sobrang ganda sa kanyang paningin na tingnan ang mga hangal na napapanganga sa kanyang ginagawa lalong lalo na ang hangal na si Lin Zixiao at ang Martial Emperor. Hindi makapaniwala ang hangal na si Lin Zixiao sa kanyang nakikita kaya naman hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili na ilabas ang kanyang aura para maibsan ang kanyang nararamdaman na pangamba. Matapos kumalma ni Lin Zixiao ng bahagya ay muli na naman siyang nagsalita ng walang kapagudang panggugulo kay Chinyan at ipinangangalanda ka nito na nakakasigurado na talaga siyang hindi magagawa ni Chinyan na makatapak sa ikasyam na raan na mga hakbang dahil para magawa iyon ay kinakailangan ni Chinyan ng isang malakas na martial spirit kagaya ng kanya kaya naman naniniwala siya na dito na magtatapos ang pag-usad ni Chinyan. Ang lahat ay sumang-ayon sa sinabi ni Lin Zixiao at maging si Hulong ay ganun din ang pananaw dahil personal niya itong nasubukan. Sa mga narinig ni Chinya na kahibangan mula sa mga hangal ay napatawa na lamang siya dahil kahit ilang ulit niya itong pagsasampalin ng katutuhanan ay hindi sila nauubusan ng mga palusot para lamang hindi tanggapin ang katutuhan ng mga mahihina sila kumpara sa kanya. Muling lamusong si Chin yan pasugod sa dulo ng Mind Seducing Ancient Bamboo Forest at sa mga puntong ito ay nais niyang sirain ang paniniwala ng mga hangal kaya naman hanggang sa maabot niya ang ikasyam na raan at siyam na putsyam na mga hakbang ay hindi siya gagamit ng Martial Spirit at tanging ang Martial Will lamang niya ang kanyang gagamitin sa ginawang pag-usad ni Yan ay napagtagumpayan naman niya ang marating ang ikasyam na raan at siyam na putsyam na mga hakbang subalit makikita na nakakaramdam na siya ng hirap sa kanyang ginagawa kaya naman batid na niya na ito na ang limitasyon ng kanyang katawan ng walang ginagamit na martial spirit. Sa huli ay tuluyan nang ang nahigitan ni Qin Yan ang lahat ng mga hangal na nauna sa kanya at sinira ang kahibangaan na paniniwala ng mga hangal patungkol sa mind si Ancient Bamboo Forest. Dahil si Chinya na ang panalo ay inaakala ng lahat na dito na magtatapos ang kompetisyon subalit bigla na lamang itong nagbitaw ng isang kataga at sinigawan ang lahat na imulat nila ang kanilang mga mata dahil magaganap sa kanilang harapan ang isang alamat na tatatak sa history ng Mystic Spirit Sect kung saan susubukan ni Chinya na abutin ang ika-isang libo na mga hakbang na hindi nagawa ng mga naunang henerasyon sa kanilang sect. Nang marinig ng Marshal Emperor ang sinabi ni Qin Yan ay bigla siyang nagulantang at inutusang tumigil si Qin Yan sa kanyang ginagawa dahil labis itong delikado gayong ang lahat ng mga sumubok na abutin ng ika-isang libo na mga hakbang sa kanilang sect maging ang mga mayroong 10th grade yellow rank Marshal Spirit ay pare-parehas na nagsapit ng mapait na kamatayan kaya naman ayaw niyang sumunod si Qin Yan sa yapak ng mga iyon. Sa binitawang babala ng Martial Emperor ay hindi sumunod si Qin Yan at kagaya ng palagi niyang ginagawa ay hindi siya maniniwala sa kung sino man dahil may sarili siyang paninindigan bilang martial artist. Bago si Qin Yan magpatuloy ay nilabas na niya ang kanyang divine battle spirit at buo ang desisyon niya na tahakin ang landas pasulong kahit pamawasak ang kanyang buong katawan o malagutan ng hininga. Sumigaw si Chin Yan ng malakas habang sinasabi ang mga kataga na siya ang nagmamayari ng pinakamalakas na martial spirit kaya naman ang maliit na bamboo forest na ito ay hindi sapat para pigilan ang kanyang matatag na determinasyon. Sa huli ay tuluyan nang ang natapakan ni Chin Yan ang ika-1000 na mga hakbang at nagdulot ito ng matinding pagkabulabog sa buong lugar dahil lumabas mula sa kanyang lokasyon ang isang malakas na berdeng liwanag na siyang humanig sa buong kagubatan. Makalipas ang ilang sandali matapos ang malakas na liwanag ay unti-unti na itong nawawala hanggang sa tuluyan na nga itong nawala kaya naman agad nilang tiningnan ang kalagayan ni Chinyan at laking gulat nila ng makita na buhay na buhay ito at nakatayo sa gitna ng ika-1000 na mga hakbang. Bukod sa matagumpay ni Chinyan na narating ang ikaw 1000 na mga hakbang ay umangat din ang kanyang level at naging isang ganap na 8th layer body tempering realm. Abangan sa susunod nating video ang mangyayaring kaganapan sa pagitan ni Lin Zexiao at Xin Yan ang hindi matanggap ng hangal na si Lin Zexiao ang kanyang pagkatalo kaya naman hindi na niya napigilan ang kanyang sarili at natuloy na nga ang madugong labanan sa pagitan nilang dalawa. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay gagamitin na ni Qin Yan sa unang pagkakataon ang kanyang secret technique na natutunan niya sa misteryosong matanda na nagbigay ng matinding takot sa mga nakakita at maging sa martial emperor na naroroon kung nais mong subaybayan ang magiging kaganapan kung anong gagawin ni Chin Yan kay Lin Zixiao ay ay e open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.